may hatid po kaming telegrama. May telegrama tayo! Opo, isang kakaibang telegrama na ang mensahe ay aming aawitin para sa inyo. Ito ang tinatawag na singing telegram o telegramang kinakanta. Ano nga ba ang mensahe? Eto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alpabetong Filipino, madaling bigkasin, sabayan nyo ako. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, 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 G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kay gandang mensahe. Buti pa, pumasok muna kayo at magmerienda tayo ng sopas na ang hugis ay mga alpabeto. Sige ho. Halina kayo! Awit, titik, bilang at iba pa.